Grabe, napakatibay at napakatapang ni tatay. Marami pong mga basura na ikinakalat po doon. Epekto po ito sa turismo. Mas ng basurahan na iisa na nakita ko. Tapos itong mga basura na tambak, grabe kung saan saan na lang tinatapon. Kumusta mga kaibigan? Magandang hapon. Andito tayo ngayon mga lods, mga kaibigan, sa Cagraray Eco Park. Dito po yan sa Bakakay sa Albay. Eto mga lods, mga kaibigan, hapon na ako pumunta, kaya medyo konti na lang po yung mga nandito na pumupunta. Pag weekend, napakarami po rito pumupunta ng mga riders, mga lokal na turista at iba pa. Ito pa mga kaibigan, mga lods, bali magre-register po muna tayo, tapos magbabayad po tayo ng entrance fee na 25 pesos. Napakamura na po niyan sa magandang lugar na to. Dito po yan sa amin sa Albay. Ayun mga kaibigan, tapos na po tayo magbayad ng entrance fee, tapos mag-register. Tapos dadalhin po natin itong ating motor papunta po dun sa may chapel, kasi dun po muna natin unahin sa taas bago po tayo sa amphitheater mamaya, kasi may nagpo-photoshoot. Yun nga po pala mga lods, mga kaibigan, may nakalagay po dun na karatula na kung mag-photoshoot po kayo, may bayad po na 1.5. Kasi itong lugar na to mga lods, mga kaibigan, isa sa pinakamagandang mag-prenup ng mga ikakasal, kasi napaka-scenic at napaka-romantic po talaga nitong lugar na to. Dito po yan sa Cagraray sa Bakakay sa Albay. Eto mga lods, mga kaibigan, may mga naglalakad kasi yung iba hindi na po dinala yung kanilang sasakyan, yung kanilang mga motor dito po sa taas ng chapel. Pero pwede naman pong dalhin dito yung ating mga motor tapos yung mga sasakyan, kasi maluwag naman po rito sa taas. Ayan mga lods, eto po yung chapel ng Stella Maris Chapel. Bali mga lods, mga kaibigan, hindi ko po sure kung kailan po rito may misa, kung tuwing Sunday lang o kaya kapag fiesta sa lugar na to o kaya kapag may okasyon. Pero dito mga lods, mga kaibigan, matatanaw nyo na po rito yung napakagandang view ng dagat. Ayan mga lods, grabe, napakaganda. Papapicture muna ako ng aking motor dito mga lods sa Stella Maris Chapel habang nandito po tayo. Napakaganda ng lugar na to mga lods, mga kaibigan. Talaga isa to sa mga dinadayo ng mga riders, lalo na kapag weekend. At marami din po dito mga lods, mga kaibigan, ng mga nagdi-date, sana all. May mga kasama. Ako kasi nasa Canada pa, matagal pa po siya bago umuwi. Kumusta ka dyan ba? Love you. Aakyatin po muna natin mga lods, mga kaibigan, itong Stella Maris Chapel. Napapaikutan po siya mga kaibigan ng mga salamin sa paikot. Parang napakaganda rito magsimba kasi maganda po yung lugar, maganda po yung chapel, tapos talagang grabe, parang nasa isa kang lugar na napapaikutan ng kagandahan ng mga kapaligiran, ng mga buong nature na napakasulit at napakaganda. Tapos malamig pa yung simoy ng hangin, preskong hangin. Ito mga lods, dito tayo sa gilid dadaan kasi wala pong, ito po pala yung kanilang pasukan, kasi yung dun sa pinuntahan natin, yun po pala yung kanilang altar. Tapos eto mga lods, yung mga upuan dito sa loob ng chapel, marami-rami rin po siya ng mga upuan. Kaya medyo malaking chapel po ito, parang simbahan na nga po ito, hindi na po ito chapel eh. Tapos eto mga lods, paglabas naman po natin, makikita naman po natin yung napakaraming puno. Grabe, so sulit talaga rito, napakaganda sobra. Ito mga kaibigan, dahil medyo pahapon na nga po, tapos inyo pong mararamdaman yung malamig na simoy ng hangin na nanunuot po sa mga balat nyo. Mararamdaman nyo po talaga yung malamig na klima dito kasi mataas na lugar to. Tapos napapaikutan siya ng maraming malalaking puno. Tapos ang pinaka the best dito mga lods, yung kagandahan po talaga ng dagat na inyo pong natatanaw. Yan mga kaibigan, no? Grabe, napaka-asul ng dagat. Tapos kitang kita yung maliit na bundok na yon. Mamaya pupuntahan pa natin yan dun sa baba. Kasi mga kaibigan, may nakausap ako ditong lokal, kababayan ko rin na Albayano, na maganda raw po dyan sa lugar na yan. May daanan daw po dyan pababa. Mamaya titingnan po natin kung kakayanin po natin na mapuntahan. Ito mga kaibigan, papunta po rito sa Cagraray Eco Park. Kung manggagaling po kayo ng Legazpi, dadaan po kayo ng Santo Domingo Town proper. Dire-diretso na po yan, siguro mga 1 kalahati hanggang 2 oras na biyahe. Pero ako halos 2 oras kasi panay hinto ako. Napakarami kasing magagandang viewpoints na inyong makikita sa inyong pong dadaanan. Tapos mga kaibigan, mga lods, kung galing naman po kayo ng Tabaco, kasi may daanan din po dun sa may Sangay. Kung galing po kayo ng Camarines Sur, doon na po kayo dumaan sa may Bakakay town proper. Pero medyo paikot pa kasi yun, papasok pa yun, kaya mas maganda pa rin po talaga yung nadaanan papunta po rito sa may Santo Domingo. Eto mga kaibigan, may nakita ako rito na daanan pababa, mukhang okay na okay po rito. Pero isa pang napapansin ko talaga rito mga lods, grabe, napakarami pong basura. Ayan, tambak ang basura dito.
maraming mga bottled water, tapos pinagbalutan ng mga kinainan ng mga pumunta rito, at mga plastic ng sitcherya. Napakarami ritong basura. Dapat ito mga kaibigan, wala na po palang daanan kasi grabe na yung damo. Mahirap na pag tinagos natin to, baka may ahas dito. Kasi ayan, punong-puno na po siya ng damo. Ito naman mga kaibigan, yung kanilang zipline, tapos obstacle course. Dati pong atang ginamit ngayon kasi wala na, abandonado na yan mga lods mga kaibigan. Napakataas nito mga kaibigan mga lods, sobrang nakaka-thrill, tapos adventure talaga yung kapag sumakay kayo rito sa zipline na to. Kaso ngayon wala na po yan. Subukan kaya natin na umakyat sandali, pero medyo takot kasi tayo sa heights, kaya baka dyan lang tayo sa unang baitang. Wala naman kasi nakalagay na bawal akyatin mga lods mga kaibigan, pero syempre mag-iingat po tayo kahit na walang nakalagay. Ayan, medyo kinakalawang na rin po yung ibang mga bakal at may mga damo na rin, kaya susubukan po natin akyatin kahit konti kahit medyo takot tayo. Pero ayan mga lods mga kaibigan, talagang sobrang tarik nitong hagdan na to. Ayan o, hagdang bakal, matarik, tapos masikip. Medyo masikip talaga, kasya lang. Pero pag medyo chubby tayo, di tayo kakasya rito. Eto mga lods mga kaibigan, medyo takot na nga dito pala. Takot kasi talaga tayo sa heights. Pero dito lalo na siguro sa pinakataas, napakaganda rito mga lods, sa pinakatuktok nitong zipline at obstacle course na to mga lods. Grabe, nakakalula. Baba na tayo. Etong lugar din to mga lods mga kaibigan, pwede po rito mag picnic, pero di po yata pwede yung overnight. Di ko lang po sure. Grabe, napakatibay at napakatapang ni tatay umakyat mga lods mga kaibigan dito sa platform ng zipline. Grabe, ayun sa taas, pinakataas. Sobrang napakalakas talaga ng loob ni tatay. Isipin nyo yun mga lods, pinakatok-tok inakyat niya. Grabe, ang lupit. Yung asawa ni tatay mga lods mga kaibigan nandito sa baba. Siya rin yung nagbibideo. Napaka-supportive din ng asawa niya ni nanay. Enjoy po kayo rito mga nanay, tatay. Eto mga lods mga kaibigan, dito sa lugar na to, yun nga po sinabi ko, pwede po rito mag-picnic. At dito mga lods mga kaibigan, sa mga tabi-tabi, makikita nyo po rito, marami po rito magjojowa na mga nagdi-date, nag-uusap. Mas nag-enjoy sila rito kasi tahimik po rito, tapos maganda po yung view, malamig. Kaya kapag dinala nyo rito yung mga nililigawan nyo, sigurado sasagutin kayo sa napakagandang lugar na to. Kaya dalhin nyo na rito mga lods mga kaibigan, yung inyo pong nililigawan. Tapos kapag naging asawa nyo naman, katulad ni nanay, ni tatay, ayan, nagdi-date pa rin sila rito. Grabe naman, sana all. Eto mga kaibigan, nandito na po tayo sa baba. Ito naman, pupuntahan naman po natin yung isa sa pinakamaganda din po rito na amphitheater. Parang matagal na to, kung ilang taon na to ginawa mga lods, kasi mga bato pa po yung stage nila. Tapos yun mga lods, makikita po natin dito yung kanilang napakagandang view, na perfect talaga to mga lods mga kaibigan kapag magpi-prenup. Dito nga ngayon may nagpi-prenup dito, kaya di tayo masyado makalapit. Nakakaya naman. Kasi moment nila yan, kailangan natin pagbigyan. Minsan lang mangyari yan, yung kakasal ka. Kaya pagbigyan po natin sila, dito lang po tayo sa gilid. Pero ayan mga lods mga kaibigan, no? Napakaganda talaga rito. Napakaganda ng amphitheater na to. Kailan kaya ito ginamit at kailan kaya ito ginawa? Grabe, ibang klase yung amphitheater na to mga lods. Ngayon ko lang ito nakita na ganito. Meron palang ganito sa amin dito sa Albay. Napakaganda. Ayan, no? Dito kayo maupo habang nanonood kayo rito. At habang nanonood po kayo, kitang-kita nyo naman po yung napakagandang view ng dagat, napakaasul na dagat, tapos napapaikutan kayong naparaming puno na napakaganda. At talagang sobrang mag-enjoy kayo dyan mga lods. Kakaiba talaga yung ganda rito sa Cagraray, ibang klase. Napakalupit mga lods mga kaibigan, isa to sa pinakamagandang pasyalan nyo po kapag pumunta po rito sa amin sa probinsya ng Albay. Medyo malayo po siya sa Legazpi, pero sulit at napakaganda mga lods mga kaibigan. Mura pa po yung entrance sa halagang 25 pesos. May enjoy nyo na po, yung napaka-romantic, napaka-scenic at napakagandang lugar na to. Kitang-kita po yung kagandahan ng buong paligid sa mga gandang puno at napakalinis na karagatan na dagat na inyo pong nakikita. Isa lang po talaga mga lods mga kaibigan, marami po mga basura na ikinakalat po doon, lalo na po doon sa taas sa mga puno, doon lang po nilalagay. May nakita naman po ako doon basurahan, pero iisa lang. Sana maging responsable din po yung mga pupunta rito. Tulong-tulong po tayo na maging malinis at mapangalagaan itong lugar na to, kasi napakaganda po talaga nito. Hindi lamang po ito responsibilidad ng ilan, kundi nating lahat na mapanatili yung ganda po ng lugar na to. Sayang, isa pa naman to sa pinakamagandang lugar po natin na pwedeng pasyalan. Alam naman po natin mga lods na kapag malinis at maayos po yung lugar, kapaligiran, may direktang epekto po ito sa turismo. Mas lalo pong dadami yung mga pupunta po rito.
Kaya mga lods, ayan no, yung basurahan na iisa na nakita ko, tapos itong mga basura na tambak, grabe kung saan saan na lang tinatapon. Dito po natin makikita mga kaibigan yung pangangalaga po natin sa lugar na to, sa kapaligiran. Ganun din po yung sumasalamin sa pangangalaga po natin sa ating sarili at sa ating mga tahanan, kung gaano tayo kalinis. Ingatan, pangalagaan po natin ang kalinisan ng lugar na to, kasi kapag maraming turista, maraming trabaho, kaya mas marami mong mapibigyan ng oportunidad para sa kanilang kabuhayan at sa kanilang pamilya. At sana kung maaari, mayroon sana rito isang tour guide baka naman na magpapaliwanag sa lugar na to kung kailan to tinayo, tapos may magagandang kukuha ng magandang picture. Siyempre may bayad po yun. Yun lamang po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po palagi, God bless po, mabalos.